So for today's video ni ana pod si Louie TV, no. So nakita ninyo karon kanang akong gitunob-tunoban mga sisi na. So diha ipambutang ang mga sisi. So kanada nanay mga bangag diha. So ako na siyang girik, no. Ako na siyang giplaster kay ako na siyang hulugan. So ang oras na mga panahon na mga alas 3 na. So ilan na ang mga tirada na to. Ika na kong harvest og sisi, diri na pod ko. Ako na pong ipreparar ang mga lugituno nila. Ako yung magtagak, no? So mga kaigsuunan, so magkuha ta. Atong kuha na atong itagak, no? So guys, so ako nang itagak ang isa ka kago, no? So ako na siyang bahinon. So na siya marking, oh. Pusing sa choy. Wah, dito na ako na itong mayo, eh. Basa na ito itagak dapit. So kanang na marking hilo, meaning na karaan naman ang sisi. So muna color coding kintahay, no? So diha na ito itagak ang katunga para sakto ra kay ibahin ako, no? So hinahinay ta diha. So kanang remote bisag gud ta kasabot og nihunggo, ato lang na siyang gikapa sa tong baba pataas, no? So naa siya lock diha sa kilid ug magtunga kag sa sisi, maghulog sa kago. Imo na siyang tanggalon kay higtan mo na siyang pisi. Tan-aw sa nato ng asa dapit. Asa nato ihulog. So inana na. Bumbahan na nato na. So imo na siyang iwakli diya sa wakla siya. Natagak na siya. Imo na din remoton mo pataas. Diba? Bam. Kana. So ako na siyang tungao, no? So dari ako ibutang dari sa unahan po ng katunga. So inana lang atong trabaho everyday after mga harvest, dari prepara sa mga dari sa kaisya. So inana akong trabaho, daily work. So ato na iplastar ang kamera sa, no, para makita ninyo ang saan ako paghulog sa ikaduha. So nalang ko trivia, no, dari sa Hiroshima. Ang Hiroshima mo ay pinakadako nga produksyon sa talaba na naga-supply diri sa tibok Japan. So ang Hiroshima. So ang talaba lami ni siya pag tugnaw, dali pud siya mandagpo. So tamis ni siya. By December mo na pinaka lami nga takyabin daghan mo order na busy na wala na day off ana. Hantod na. So mag-end ang among paglugit ani sisi o pag-harvest until June or July, no? Mahuman na. So human na pod kog tagak. So daghang salamat, amping tanan. Bye-bye.